Pasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Pero sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Dude game. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kabuluhan. It's already 11:34 PM at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program, rated SPG, as in Super Pack the Nerd, Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng yung mainit, nakakapanabik at nakakakiliteng rated SPG Top Secret. At sa pagkakataong ito, meron na tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello? Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Angel! Ilan taon ka na, Angel? 28. Sang lupalop ka naman galing, Angel? Somewhere in NCR. Tama ba, Angel? Opo, tama po. Alright, di na Tama kami... po. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Angel. Angel, 29 from somewhere in NCR. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Ang SPG top secret ko po is ang taas po ng body count ko. Sobra. Mataas ang body count mo. Sige nga, anong number, anong numero itong body count mo na ito? Siguro po umabot na po ng 100 pataas po. Basta sobra. Ang dami. 100 pataas na ang body count mo. Pwede mo bang i-explica sa mga kabisyo nating hindi alam kung ano ibig sabihin ng body count? Kung ano ang ibig sabihin ng body count? Oo. Tuktsakan po. Mga nakatsuktsakan mo. Ito yung bilang ng mga nakatsuktsakan, tulo ang dugets mo. Opo. Opo. Okay. Tama po. Pero bago ang lahat, Mm. partner, Mm. naka-100 ka na. Mm. Di ba? Opo. Sana all. Sobra. Ay, pasala ko. Teka lang, ito yung katanungan dun eh. Ano muna ba ang itsura mo para magkaroon ka ng 100 body count? Sino ba kamukha mong artista? Oo nga. Lakas mo naman. Ganon. Ang kamukha ko kasi dalawa eh. Yung skater na yung si Michael, ba yun? Basta yung skater, siya na sumikat ng 2018 ata yun, 2017. Wait, hanapin namin Skater. Opo. Mm, Yung Michael, ba yun? Michael Jackson? Hindi po, yung skater po na, yung Michael na, yung pangalan. Dito sa Michael. Pilipinas? Michael Phelps. Opo, sa Pilipinas. Michael Martinez. Opo, yan po. Tama po. Sinong kahawig niya, partner? Para magkaroon ng image yung mga nakikinig sa atin dito. Pwede Very... ding Robbie Domingo. Robbie Domingo? Okay, sabihin na lang natin what sila. What sila? Si Ay, what hindi sila? po. Hindi. Hindi po actually. Opo, hindi po talaga ganyan.
Hindi ganun yung itsura mo. Robby Domingo, Apo. kamukha ni Wazeli. Oo, ganun din ang datingan yun. Sa F4? Malayo? Malayo doon? Malayo naman po sa Wachile. Okay. Hindi rin kasi ang fan nun. Hindi lang kasi siya fan ng ganon. Pero kung tutuusin, parang ganon din yung itsura, oh. Oh, 'di ba? Okay po. Tingnan mo, oh. 'Di ba? Medyo Ay, oo nga, yung no? itsura parang Thailander na Vietnamese yung dating, tapos very Asian yung look, Oo. no? Malinis Apo. tingnan. Apo. Pero si Michael Martinez po yun, parang ganun. Basta ganun yung itsura ko. Okay. Ganon yung itsura mo. So, ibig sabihin moreno ka. Ano po ako medyo maputi. Pero yun yung hawig ko po talaga. Okay. Ibigay mo naman sa amin yung imahe mo talaga. Nakita na namin yung kamukha mo. Kamukha mo si Robby Okay. Domingo, yung Michael Martinez. Sige, ikaw. Apo. Bigyan mo kami ng Sige po. imahe mo ngayon sa utak namin. Kaso ang height ko po kasi 5'2" lang ako. Mga ganun. Okay. Tapos, 5'2". 5'2". Hello. Hello, Angel? Nandiyan ka pa ba, Angel? Angel? Wala signal. Nawawala ng signal. Ang tindi nito, partner. Oo, 5'2", Angel. Tama sang ilong. Ayan. Apo. Ulit-ulit, 5'2" lang po Angel, ako. nawala ka eh. Oo, mga 5 seconds sorry na wala ka. Ulitin natin dun sa Ay, sorry, 5'2" ka. 5'2". 5'2". Baby po ang buhok. Na itim. Okay. Tapos, matangos ang ilong. Matangos ang Mabalbon. ilong. Mabalbon. Apo. Ano pa? Malaki Mm, yung pangangatawan. sakto lang po. Parang hindi naman mapayat, hindi rin naman mataba. Nagdi-gym? Ay, hindi po. Hindi po ako fan ng gym. Anong sports mo? Tamad. Badminton tsaka yung Pickleball? running. Ah, Ano ba running. Running? Apo. Okay. Sexual orientation. Anong gender orientation natin? Bisexual po. Bisexual. So Okay. meaning pwede ka sa babae, pwede ka sa lalaki. May crush na babae pero more on bi. Nagkakagusto sa bi talaga. Tapos mga lalaki ganun. So dun sa 100 na yon, masasabi ba natin na puro mga lalaki ito, mga bi ito? May lalaki po kasi. Mayroon ding lalaki pero konti lang yung lalaki din na nakasex. Ilang Ay, porsyento sorry, dun yung mga babae? Sex. Sa babae po, wala pa po, walang babae. Nagka-crush lang. Okay, linawin natin kasi meron tayong tinatawag na bisexual Okay. man, may bisexual woman. So Mhm. meaning etong mga napili mo o mga nakachukchak chenes tulang dugets mo ay mga ipinanganak na lalaki. Tama? Yung konti lang yung mga lalaki pero mas marami yung nakasex combine. Mga ilang percent lang siguro. Siguro 10. 10? Baka wala pa. Mhm. Hindi ko na mabilang kasi sa sobrang dami. Okay, ano yun natin? Rephrase natin ang tanong. Mga talong ang meron itong lahat ng to. Tama? Opo. Ang Tama. daming talong niyan. Ang 100. dami, sobra. O, 100 talong. Uy, taray parang pwede ka na magbenta sa palengke. Magkano na ba kilo ng talong ngayon? Magkano? Wala akong idea. Wala Hindi kang po kasi ako idea? namimili. Eh di ang dami mong nakita na ng klase ng talong. May punggok ba na talong? So, May galit bang talong? po, May, meron. may malungkot? Parang wala pa naman ako natikmang malungkot. Siguro pag hindi pa siya hindi pa siya tumatayo yun. Ah, Malungkot siya. Kapag tumayo na, masaya na ba yun o medyo galit, ganun? Parang ice pick. Ice I pick. speak. Aray mo. Ice pick. Oo. O sige, Angel, tuloy lang sa kwentuhan natin. Paano naman nagsimula tong journey mo sa pagkakaroon ng more than 100 bed partners? Ang kasi noon dati, nagkaroon ako ng ang sinimulan po kasi noon na molest ako nung bata ako. Ay,
ng kalaro ko. Tapos ayun na. Hanggang sa nagkaroon ako ng parang naguluhan na ako, yun na. Yun na po yung sinimulan. Mm-mm. Anong, habang lumalaki ka, dun sa parte naman na namolestya ka, nagkaroon ka ba ng lakas ng loob para magsumbong? O yun yung Hindi naging po. dahilan talaga para mamulat ka sa ganitong klaseng gawain? Opo. Ano po, hindi po ako nakapagsumbong kasi tinatakot niya ako na sabi niya, papatay niya raw ako. Kasi bata pa ako, parang grade 4. Tapos siya, parang third year high school ata siya that time. Mhm. Tapos ang tangkat niya. Mga 5'8 ata siya, Mm-mm. 5'9. Tapos ako bata, sobrang bata ako. Mm-mm. Angel, matanong lang kita ha. Komportable ka bang pinag-uusapan itong mga bagay na to ngayon? Opo, komportable naman po ako. Okay, sige. Tapos, nung nagtuloy-tuloy na yon na-experience mo yun dun sa nagmolestya sa'yo, ikaw din, parang nabuksan na yung isip mo sa ganung bagay. Opo. Opo. Mhm. Wala pa naman doon ako sa ganung bagay dati. Mhm. Pero nung nagkaroon ako ng ganun, panay gala kasi ako nung bata. Kaya kayo guys, huwag kayo gala ng gala. Huwag niyo ako tularan. Kahit gabi na, nasa galaan pa, mahilig maglaro. Ayun yung naging mitya ng aking pagbabago. Mhm. Tapos, nung nag-high school ako, nagkaroon na ako ng jowa nun, straight. Mhm. Ka-jowa na ako. Tapos, wala namang may nangyayari pala. Nag-mouth to mouth kami. Hanggang doon, tapos subo-subo lang. Mouth to mouth, tapos Ayun subo-subo yun. lang, ganon. Opo, Ulo-ulo tapos lang. subo-subo lang. Tapos Mhm. outdoor pa. Outdoor? What do you mean by outdoor? Sa labas ng namin, village. Sa labas ng village Pero yung mabundok ginagawa? naman. Magubat naman kasi dati nung time na yun. Magubat Magubat. dati. Mm, Kumbaga nasa probinsya Manila. yan? Hindi po, Manila. Paano naging magubat sa Maynila? Parang sa... Magubat po nun. Saan yan? Explain mo sa akin saan sa Maynila ang magubat. Kasi dati, naabutan ko pa po kasi ang ilog dati maputi. Medyo maputi pa ang ilog natin. Nakikita pa yung mga isda. Ay, yun yung time na yun. Naabutan ko pa ang ilog natin, medyo maputi pa. Nakikita mo yung mga lumalangoy na mga maliliit na Malinaw isda. pa. Saan ba banda yung Apo. sinasabi mong madamo pa o madami pang mga halaman? Somewhere in Caloocan. Kasi baka ma-identify kasi ako ng ex ko. Okay, Kaya hindi ko sige. sinasabi. Sige. Pero hindi ko na kasi masyadong magkabatch tayo halos, Angel. Pero ako laking Sige, Maynila ako. Namuhay ako sa San Andres, Santa Ana, Paco, Pandacan. Lahat ng yan halos na ikutan ko. Kaya alam ko yung mga gusali na nakatirik no sa Maynila. Kaya parang hindi ko makita na nagkaroon ng mga kagubatan sa Magubatan. loob ng Metro Manila o doon specifically sa Maynila. Saan ka ba nagpatirik? Ay nagpuntang nakatirik na Caloocan daw eh. Caloocan. Sa Caloocan. Katabi lang po nun. Kasi hindi ko po pwedeng sabihin yung pinaka-lugar. Okay lang, Baka okay. ma-identify ako ng ex ko. Okay. Matagal Sige. kasi kami nun. Sobrang tagal namin. Siya nagpaluwag ng mowa ko. Siya ang nagpaluwag ng Mowa ko. MOA. Ano yung MOA? Yung bakit? Bakit? Sa exit mo. Kala ko Apo. memorandum of agreement eh. Ma-identify niya kasi ako kasi 8 years kami. Ay, 8 taon Na magjowa. nagkarelasyon. Ang tagal. Dahil masarap kasi tayo. Kaya pinanggigilan niya ako. Oh, sarap sino naman kamukha nung ex mo na yun? Ay, hindi naman siya kagapuan. Pero malaki ang kanyang chicken joy. Oh, Crispy. crispy. Na backdoor daw. Yeah. Oo, Sobra. talaga. Kabog. At laging galit. Lagi galit. Namimiss mo? Kaya nagtagal. Opo, may nangyayari pa rin naman sa amin. Up until now, kahit mag-ex na kami. Bakit hindi na lang maging opisyal na kayo?
Ewan ko po eh. Kasi, mas thrill ano, kasi yun ilang eh. years na rin kami na nahiwalay eh. May mas thrill yun, Siguro partner. baka, ano po, may nangyayari pa rin naman sa amin kahit ilang years na kami walay. Mga siguro 3 years to 4 years na kami Mm-mm. walay. Pero paano dumami ng ganun yung ano mo? Kachuk-chak-chenis Apo, ang dating mo. opo. Ito pala. Ano po kasi high school, tapos nag-college ako sa Manila. Then, yun na sinimulan na. May mga GC na uso, yung mga group chat. Yung dating Facebook na, yung maliliit pa lang Nokia, meron ng Facebook sa Nokia. Ayun po, doon nag-start na marami ako nakilala sa Facebook. Pero GC pa lang yun dati, yung mga chat, text na sa message. Mhm. Yung sa Parang cellphone lang. yung GC nun, parang ang meron tayo nun, Friendster eh. Hindi, yung sa Ako, cellphone. yan, nakaroon Pero na ako ng yung Friendster, pero wala tinu- akong nakaano doon. tinutukoy niya, partner, yung may mga code name pa. Kunyari, Yung GM. X. GM. May F. Pero wala GM. pang May group fit. chat nun. Group message yung tinutukoy niya. Naiintindihan ko siya kasi Nokia Apo. pa gamit niya. Oo eh. Yung tipong mag-group message ka, send to all ka, tapos biglang Apo. ano ka, parang Magme-message na sa'yo. magme-message sa'yo, parang check up. Kasi Apo. yung pala hindi ka Yan. nakapag-unli. Yan, Kahit yan. Angelo Uy. Siyempre gawain niya rin yan, no? Yung I love you niya, pinapasa niya sa send to many, no? Aray ko. Okay. So, nung time na yon, nag-group message ka. Oh, anong Apo. ano mo nun? Anong code name mo? Hindi ko na po kasi Hindi mo na maalala sa sobrang tagal El na po Supladito kasi. 21. Ikaw. Lip Black Sheep. Ah! Ikaw ang title dyan. Ikaw. Parang wala na akong, parang pangalan ko lang din po yung code name ko na. Parang hindi naman ako naglagay ng, Ako basta si... hindi ko na rin din kasi maalala. Ako, may code name ako talaga. Ano? Yummy Ano po? Baby. Aray mo. 01. Bakit? Kahit sa run online, ginamit ko yun, Yummy Baby. Tsaka yung mga uso pa talaga dati, yung mga Yahoo Messenger na Yan. ganun yung mga pangalan natin, no? Malalaman mo din talaga kung gaano ka ka-JJ kung babalikan mo yung unang email na ginawa mo. Kaya nga po. Okay. Angel, Apo. may Okay group message ka. Oh, anong Apo. ginawa mo dun sa group message na yun? Anong sinasabi mo dun sa group Oh. message na yun? Kasi dun more on bulan, tas jojowain ka pag natypan ka. Tas isa-search na Facebook mo, tas magmi-meet kayo. Parang meron ka, may get together, magiinuman. Nag-eyeball Tas kayo? nagkaroon ng jowa. Kajowa po ako dun. Tas ayun, pinatikman po. Masarap? Masarap naman po siya. Mhm. Taga Bulacan siya. Taga Bulacan. Okay. O, Oo. tapos nun, meron pang iba. Opo, ang dami po. Mhm. Ano yung Marami pamantayan na- mo para mapa-oo ka o para pumayag sila sa iyo? Sino ba nag-aalok? Ikaw o sila? Hindi po yun, nag-i-start sa flirt lang. Tas ayun na. Tapos magse-sex na. Magchuchuk-chak chenis Basta na. apo. Ano po kasi mga mga ano po yan, mga wild sobra. Kahit wala pa kayong 3 oras magkakilala, pwede na yun, ganon. Ay, hindi naman po ganun. Siyempre parang flirt, magkakakilala muna, mag-chat, siyempre mag-text kayo, tas ayun na, tas kasi yung get together parang sa isang pagkasali mo, mga isang linggo, may meet up, may parang magmi-meet kayo na magkikita-kita kayo. Tas ayun, parang yun, ganun nangyayari. Tas may nagiging jowa ako doon. Kasi yun yung unang naging jowa ko, yung yung taga Bulacan. Sa chat na yan. Mhm. Pagkatapos Tas ayun, nun, sex na kami kasi siya eh. Mataas din body count ata nun, ewan ko dun. Magaling na siya nung natikman ko siya. tas ikaw, paano mo marirate yung sarili mo? Nasa expert level ka na ba o parang beginner ka pa lang? Hindi pa Amateur? naman po. Parang medium lang ako kasi nanonood na rin po kasi ako. Yung mga- Medium. Alam niyo na, yung mga bawal sa bata. Mga Mm. SPG. Mga SPG talaga. O tapos, Opo. paano ka nag-evolve into someone na dumadami na o nagpapapasok ng mga iba't ibang tao sa buhay niya? Opo. Ang nangyari yan,
Parang kasi po pag na ano ka sa sex, sa tsoktsakan, pag parang nagkaroon ka ng karanasan, parang masarap po talaga. Mhm. Pero di ka ba natakot noon? Uy, baka magkasakit ako dito kasi kung sino-sino Natakot ako ngayon na itong taon. Kasi binibilang ko dati, nagbibilang ako ng May mga listahan naging ka ba? nakasex po. May listahan ka? May mga pangalan yung nasa listahan mo? Wala po, hindi ko po siya nililista kasi, pero inaalala ko lang yung mga nakakasex ko na. Parang inaano ko, binibilang ko lang po sa isip ko. Sobrang dami po. Tapos, syempre parang natatakot ako noon. Pero nagpa-test ako nung etong taon, nakailang test na po ako. Pero negative naman po ako sa awa ng Diyos. Mhm. Parang ano kasi, parang safe pa kasi noon. Ewan ko po. Pero wala pong mga condom yun. Di kami gumamit ng kapote. Tapos? Ayun po, ewan ko ba't siguro, hindi ko alam ba't negative ako. Kaya parang blessing na rin sa akin. Kasi yung mga naging kasabayan ko na mga kaedad ko, ngayon parang naubos po sila, parang dahil sa sakit. Hindi ka ba natatakot? Natakot ako nung dati na hindi pa ako nagpapatest. Pero ngayon nakapagpatest na kasi ako. Negative naman po. Kaya uminom ako ngayon ng PrEP. Prep? Ano yun? Opo. Yung pinapainom para hindi ka magkaroon ng HIV. May ganun pala. Ayun po. Opo. Galing. Pero hindi ka safe noon ang PrEP kasi iniiwas ka lang sa HIV, pero sa mga STD hindi. Katulad ng mga tulog, gonorrhea. Mhm. Pwede ka pa rin mahawaan nun Mhm. kahit nagpe-PrEP ka. Pero HIV, parang 99.9 safe ka na po. Mhm. Pero anong pamantayan mo? Para talagang, ito, pwede na to, ganyan. Bukod dun sa sinasabi mo na i-flirt mo muna, ganyan, magkakaroon muna kayo ng conversation. Anong pamantayan mo Hindi para naman matuloy flirt. talaga kayo sa Parang- kama? Parang nagliligawan din, parang ganun. Parang naglolokohan, pero syempre ma-attach. Hindi naman po parang flirt-flirt nangyayari. Nagliligaw pero pag nagkatikiman, tapos na parang ganun, parang ganun. Ganun po yung nangyayari. Goodbye na? Pagkatapos na matikman, ganon? Opo, ganun. Paano nag-goodbye? Hindi na nagpaparamdam, ganon? Ano po, parang ganun nga po, parang ganun. Kasi parang hindi na nagchat ng kapag natikman nila, parang makikita mo nakikipag-flirt na sa GM, group message yung ganun. Sa 100 na body count, ano yung mga ano yung mga profesyon ng mga nadali mo? Mga bata pa rin po kasi yung mga yun. Pero ang natatanda ko, may natikman ako na guard. Guard? Bata pa ako nun. Guard? Malaki batuta nung guard? Sakto lang naman. Pumutok yung barel? Patindi lang. Opo. Yung lumabas yung yung gravy ng Chicken Joy. Sakto lang pala, pero lumabas. Opo. Mano lang siyang bumayo. Matindi lang po siya bumayo. Bayo ng security guard. Safe ka. Bayo ng security guard. Safe ka. Okay, Angel, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan dun sa naging experience mo dun sa 100 na yun? Ang dami po. Ay, yung isa na lang Dalawa. nagsta-stand out. Siguro 3 sila. 3 po yung hindi ko makakalimutan. Sige, yung una, ano yun? Yung sino ba nakalimutan ko na. Huwag mo na bigay yung pangalan, yung pangyayari wait na lang. po. Yung yung taga Bulacan. Di siya gwapo pero nagka-sex kami noon una, parang 2 beses. Tapos yung pangalawang beses namin binayo niya ako ng 6 na beses. 6? Yung pangalawang meet up namin. Opo. Kaya hindi ko makalimutan. Pero masaya. Masaya naman po. Kaso parang gahasa yung ginawa niya sa akin. Parang rape. Pero with consent naman yun sa'yo. Opo. Parang kagustuhan ko naman makipag-sex. Hindi na ako tumatanggi. Kahit parang nasasaktan na ako.
Nung time na yon. Okay. O, pangalawa, yung pangalawa. Yung pangalawa, syempre yung ex ko. Syempre, ang tagal na namin nun. Parang 8 years kami. Mm. Siya na talaga yung nagpaluwag ng aking MOA. Alam niya na kasi yung ano ko eh, yung information talaga sa akin pag sinabi ko kasi mga ano, makikilala niya talaga ako na ikinig siya. Ano ka pala? Top or bottom? Bottom po. Bottom. Versa box. Versa? Bottom. Bottom po. Okay. Unlimited bottomless. Ganun. Opo. Okay. Yung pangatlo. Yung size pala, nakalimutan ko. Kasi yung sa jowa ko, yung ex ko na, yung size noon, siguro mga 6.5 na mataba talaga. Parang lata talaga. 6.5 Sobra. lata ng ano? Lata ng sardinas. At talagang buhay na buhay lagi. Minsan kahit nasa public kami, tinisipa ko yung ano nun, yung harapan nun. Minsan kasi niloloko ko yun. Piniflirt ko sa public pag kumakain kami sa mga resto. Sinisipa ko yung harapan niya. Ang tigas talaga, grabe. Walang Kaya hindi ko iniinom rin yun na makalimutan supplement. Pa? Walang iniinom na supplement yun. Wala po. Sobrang, parang ano siya eh. Parang sobrang libo. Hindi mo masabing libo. Sobrang tigas po talaga ng ano niya. Chicken joy niya sobra. Okay. Crispy na crispy talaga. Doon tayo sa pangatlo. Etong pangatlo, eto lang po yun eh. Yung pangatlo. Eto naman, sobrang laki talaga. 10 inches. Ano? Kaya hindi ko makalimutan. 10 inches na sobrang taba. Ano to, may lahi? At bata pa siya. May Hindi naman lahi? Po, parang, may lahi po talaga. May lahing malalaki yung nota. Hindi, lahi ng ibang bansa. Parang wala naman yata Hindi Pinoy po. na ganun. Hindi ko po alam eh. May lahi siya. May lahi yung pamilya nilang malalaki ang nota. Lahi lang na malalaking nota. Pero hindi yung parang nalahian ng European. Hindi po kasi yung tatay niya, bakit yung nota nun pag lumalabas. Eh. Ay, pati Tas yung ng tatay, kapatid ko- binapansin mo talaga yun. Oo po, kasi kapit-bahay namin sobra. Kapit-bahay lang namin, katabi na lang. Gusto mo ng namin. daddy-daddy ah. Okay, Yung tatay namin mahaba. na mga kapatid, 10 inches, pero makapal ba? sobra. Parang hindi mo kakayanin. Syempre, iba po kasi pag sa bucket list, pinapasok. Iba po 10 kasi yun. Yung 10 inches parang, di umabot na sa esophagus. Nung unang ano namin, hindi ko kinaya. Sabi ko, hindi ko kaya. Kahit isubo, pag kinano mo, ano bang term dapat pwedeng gamitin mo? Basta sinubo mo yon, hindi mo kakayanin. Parang Maduduwal hanggang ulo ka. lang. Hanggang ulo lang po ata ako dun. Kasi ang taba rin, sobrang taba. Pero bata po yun. Talaga, matangkad? 18. Kasing laki ko lang po. Parang 5'2" lang. Talaga, may ganun Grabe. pala. Opo. Nagulat nga po ako. Akala ko kasi dati hindi. Parang hanggang tuhod yung Sabi-sabi. ano. 10 inches po talaga. Pag Binubuo nag-shorts nga po ako eh. Hanggang tuhod, no? may may nagdadangle. Oo. Harangin ka ng gwardya, no? Baka kala kumuha ka ng tinapay, no? Opo. Hanggang ito. Pero sa shirt niya, pag tinitignan mo siya, pag nakaubad kasi dito sa labas, parang wala. Akala mo wala. Kasi dati sabi ng mga kapitbahay namin, dito, ano daw, malaki yung ano niyan, malaki yung chicken joy na dala niyan. Sabi ko, naku, hindi naman totoo yun. Tapos, yung may friend, kasi ako na bakla talaga dito. Wala na ngayon. Sabi niya, malaki na yun kasi nasubo ko na yun. Sabi niya, ay, hindi mo totoo yun kasi wala namang bumabakat doon. Malaki na talaga yun. Mga ganun ako. Baka iniipit papunta ng puwet, di ba? O kaya pinapalupot, Ginagawang belt, no? Hindi Teka lang. naman eh, parang nakababa lang kasi yun. Kasi nung pagtapos namin, parang binababa niya lang. Pero sobrang tigas din po talaga. Parang yung ano nun, yung chicken joy nun.
Tutuluyan na natin to ibaba. Madami ka na nasabi na diretsong mga salita. Ay, At sorry baka po. tayo ay mapahamak. Angel, Mm. ang lupit nitong mga ibinahagi mo. Pero sa kabila ng lahat ng mga itong binahagi mo sa amin, naka 100 plus ka na body count ka mo. Ano ang maibibigay mong leksyon sa mga kabisyo natin? Speaking from an experience na meron kang ganitong more than 100. Masasabi mo ba na okay yan? Go ba sila? Ganon. Ano pa? Yung huli niyo pong sinabi? Baga, bigyan mo ng magandang leksyon yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Kung meron kang gustong ibahagi sa kanila na aral dito sa ibinahagi mo Okay kanina. Kasi po, nung bata ako yun, nagsimula doon, ingat kayo, guys, yung mga bata pa, kung may naninig, mga nakikinig man na bata pa ngayon, o kaya magulang, kapatid, yung mga kapatid nyo, lalaki, babae, kahit lalaki pa yan, babae pa yan, bantayan nyo na huwag nyo palayasin sa gabi, lalo gabi. Kasi hindi nyo alam na baka mamaya may ginagawa na yung mga kaibigan nila sa kanila kasi meron mga ganong case pero hindi lang nasasabi. Ganon kasi nangyari sa akin. Tapos kagaya ko naman na parang naging sex addict kasi ako noon, parang na-addict ako sa pakikipag-sex. Parang dumating ako sa point na nadidikit lang ako sa lalaki, parang yung katawan ko nanginginig, parang gusto ko siyang ngablutin. Nagkaroon ako ng ganong, parang nagkaroon ako ng sakit sa trabaho ko noon. Tapos pag may nadidikit sa akin, katawan lang ng lalaki, parang gusto ko na siyang dalhin sa CR. Parang ganon po nangyari sa akin. Parang nagkaroon ako ng sakit na na sex addict. Parang gano'n. Mhm. Sa trabaho ako, pag may nadidikit lang sa akin, basta kahit katawan, nahawakan lang yung katawan ko, nanginginig po ako, parang hindi ko parang nahihirapan akong kontrolin na parang gusto ko siyang makasex, parang gano'n, kahit sino-sino lang. Ganon po yung nangyari sa akin. Kasi minsan parang mental health, parang magkakaroon ka ng pag-addict ka sa sex, parang hindi na po kasi siya minsan natural. Parang nagkakaroon din yung utak mo ng parang may sakit, parang ganun. Parang nagkakaroon. Kaya kailangan magpakonsulta rin po sa psychiatrist kung kaya naman po. Tama. Pakonsulta sila. Tama. Kasi baka mamaya kailangan ng professional para matulungan yung mga kagaya ko. Pero na-overcome ko po yun. Kasi kung hindi ko na-overcome ngayon, baka na Julie Vega na po ako dun sa Julie Vega. Na Julie Vega, nahuli na po Nahuli na. Oo nga. ng ating mga kapulisan. Tsaka maganda talaga Kasi na aware tayo, 'di ba, dun sa mga nangyayari Opo. sa atin. And we hope na na umukay ka at wala ka maging sakit, no? Alam mo Wala na naman po. kung ano ang Tagal na po noon. Mm-mm. Tagal na po nangyari sa akin yan. Parang Oo. siguro mga 5 months ako nun. Pero dati na po yun. Mm-mm. Pero ngayon, tamang na lang ako. Tamang sit-sit na lang. Mm-mm. Tsaka sana, Pero hindi ako hindi pa ako nagpatulong sa doktor. Parang Mm-mm. sa sarili ko lang, para yung katrabaho kong isa na kaibigan ko, doon ko lang nakwento sa kanya pero wala naman siya nagawa. Parang wala rin naman siya nagawa. Pero Iba pa rin kasi sa nabahagi ko lang. eksperto mo, no? Sa eksperto mo Opo. talaga siya may ibahagi. Tsaka At- salamat din sa Opo. tiwala mo, ha, Angel, sa pagbabahagi mo ng top secret. Ngayong gabing ito. Opo. Yan. Thank you po. Thank you Good evening din. Oo. Okay pa. Ingat ka palagi, ha, at ingatan mo ang sarili mo. Salamat po. Mm-mm. God bless sa inyo. Salamat. Okay po. Thank you. Thank you rin po. Partner. Hindi nung binibelt, no? Binibelt mo yung yung batuta mo binibelt mo sa sobrang haba. Oo. Yung nakapalupot na sa'yo, no? Kasi sobrang haba. Parang I wonder, dapat lagi pag may support ka na, no? Yung support ng katawan mo, meron. Pag galit ka, gawin mong sinturon panghampas mo, no? And then, minsan naging belt siya. Minsan din, naging batuta, ganyan. Grabe. Oo, kakaloka. Hindi, pero alam mo, napakahalaga din nung nung tamang guidance, 'di ba? Pag bata pa ang isang tao. Kasi kung ano talaga yung nagiging pundasyon Yes.
no, yung mga nakikita sa bata o kaya yung mga napapa-experience sa kanya ng bata, doon talaga nagmumula ang lahat kung Tama, bakit partner. bakit at sino siya ngayon. So, Tama. mahalaga din na nalalaman natin kung ano yung mga trauma o ano yung mga nangyari sa isang tao sa kanyang nakaraan. Nang sa gayon, di natin siya mahusgahan kung sino man siya ngayon. Kung bakit, may malalim na dahilan kung bakit nagagawa ng isang tao yung hindi normal sa paningin natin. Tama. Ano? At mahalaga din po na kung naramdaman mo na at meron kang pakiramdam na parang ito po ay nagmumula sa ganitong klaseng nangyari sa akin sa nakaraan ko o kaya parang ginagawa ko na to ng madalas, parang hindi na to normal, baka po pwede na ako magpa-check up. So, self-awareness is also a key. At mapagkatiwalaan mo sana yung mga tao na talagang tunay na nagmamahal sa iyo. At yun yung pwede mong mapagbahagian ng iyong mga saloobin. Sa akin, partner, yun lang. Tama lahat ng sinabi mo. Wala na akong masasabi. Tsaka mahalaga yung magpapa-check up ka. Tama. Oo. Tsaka mahalaga din yung stick to one, no? Tama. Totoo yan. Hindi kape, di ba kape 3-in-1? Tama. Yung stick to one, at least, Isa lang yung minamahal mo. tas Isa lang yung pinapasukan mo. isa lang Na din bahay. Isa lang din yung nilalabasan mo. Yes. Na bahay. Na bahay. Oo. Kasi pag ganun, iwas ka din sa mga sakit-sakit, diba? Tama. Kaya Titangelo wag tatlo-tatlo. Charot! Parang mali ka. Parang lima-lima. Lima-lima ba? Kala ko pito-pito. Pito-pito yung driver. Salamat Kabisyo sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At sa Monday po ulit, magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi at mag-enjoy po kayo sa weekend dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kaya mga kabisyo, handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Air Supply. Someone Who Believes in You. Metro's #1 Love Radio. Basic!